lunch without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. Good afternoon, tanghali na guys. Nakapagluto na pala ako ng lunch ng mga bata. And pasensya sa aking itsura kasi kagabi nag-oil scalping tayo. Kung maalala niyo, may pinakita ko sa inyo yung rosemary. But before no, naglagay muna ako yung castor oil sa aking scalp. Then nag-spray ng rosemary, yung dinifuse ko kahapon na pinakita ko sa inyo. And then kanina, hindi ako natulog na ganito yung buhok ko guys na may balot ng glad wrap. Kanina lang to. Ang binalit ko kagabi sa aking book ay yung aking little towel para hindi mag-transfer yung oil sa aking pillow. So, kanina, ang nilagay ko sa aking buhok naman is etong organic na virgin coconut oil. So, yan yung nilagay ko. Tapos, mamaya, papaliguan ko na siya. And, gumawa ako ng aking lunch. Ito yung lunch ko. Itlog na maalat na merong talong, sibuyas, kamatis, and kalamansi. And nakapaglaban na tayo. And ito yung sa mga bata. Nag-adobo ulit tayo, guys. Pero ngayon, with drumstick. So, ito yung lunch ng mga bata. Mamaya, oh. So, yan yung kanila, lunch. Dinner. Bakit ko sa inyo na maglalasanya ako pero hindi pa ngayon. Kasi si Jang gusto niya light dinner siya mamaya. Kasi everyday, tinatanong ko siya kung anong gusto niyang kainin para alam ko yung ilalabas ko sa freezer. So, sabi niya magla-light dinner lang daw siya. So, magto-toast and ham and cheese na lang yata siya. And, ano pa ba? Gusto ko sana magtinola. Pero, adobo na lang. Kasi gusto ng mga bata rin yung adobo. Baka bukas magtinola ako. And yung aking crab, hindi ko pa naluluto. Kasi ito ang aking kakainin today. So, yun guys. In-update ko lang kayo kung anong ginawa ko sa aking book. Kasi napakita ko sa inyo yung oil. Yung rosemary. Nilagay ko sa fridge yung in-infuse kong rosemary guys. Ayan. Tinanggal ko na yung yung rosemary. Liquid na lang yan. So, yun lang. I'll see you tomorrow, guys. Kasi kakain ako and maliligo. So, deep cleaning ang aking shower mamaya sa aking scalp. Kasi yung oil dapat matanggal. And, yeah. Hopefully, makatulong to sa aking hair loss. Kasi ang dami talagang buhok ang natatanggal sa akin. So, I'm trying na i-look after natin yung ating scalp. Diba? Kasi daw, dapat healthy ang scalp para maganda yung buhok. So, yun lang. Hi guys! Napick up ko na si Holly. Time is 6:50 na. And pakita ko lang sa inyo yung ating buhok. Diba? Naka-wrap siya kanina sa glad wrap. And hindi ko siya blow dry. But, ayan yung kanyang itsura. Sobrang soft, ha? Vegemite. Si John gusto niya mag-Vegemite. Vegemite and cheese. Oh, yeah, that's the one I have to buy. Ay, no. There's one there. Yeah. Do we have lunch order tomorrow? Ha? So, yan guys, in-update ko lang kayo sa buhok ko. Pakainin ko na sila. Yeah, I'm getting it now. Okay, pakainin ko na sila guys. Gutom na sila. And, may lobster ako. Meron tayo ditong dalawang hindi pa luto. Ay, sarap. Good afternoon. Hapon na. And kung may naririnig kayo maingay, yun ay ang ating aircon. Sobrang init ngayon, kaya naka-on yung aircon natin. And si Jam, pumunta siya sa town para pick upin yung mga bata. Dapat si Kuya lang kasi mayroong golf competition yung mag-ama. And kung magbabas pa si Kuya, malilate si Kuya kasi dumarating yung school bus dito, 4:45. So, pipick upin na lang ni Jan yung mga bata. And nakapag-curl tayo, guys. Di ba kahapon pinakita ko sa inyo yung buhok na hindi ko siya dryer gamit yung Dyson. Yung parang natural dry lang siya kasi nga nag-oiling tayo sa ating scalp. So, ngayon, trinay ko yung ating air wrap, yung pang curl. Mas ko na siya ngayon, mas medyo gamay ko na siya compare sa una natin kasi nga, di ba, parang medyo alangan ako gamitin siya. Hindi ko alam kahit meron siyang arrow. Pero parang nahihirapan pa rin akong kunin yung buhok. So, pero ngayon, medyo okay na kahit papano. So, trial and error lang tayo doon. Pero one day,
magagamay ko rin siyang gamitin. But, yeah, yan yung book natin. And tonight, magdi-dinner kami sa golf club kasi nga may golf sila dyan. And kung maalala nyo, meron tayo dito lobster na dala ni Jan. Sabi ni Jan, lutuin ko na raw to para masarap. Kasi fresh pa. Sabi ko, ilagay ko na lang sa freezer. Sabi niya, pag nilagay mo yun sa freezer, hindi na kita dadalan. Kasi nung isang araw pa humingi sa kanya ng fresh. Kasi since nung nag-fishing siya, never pa siyang nagdadala ng fresh lobster. So, ngayon, dinalhan niya ako. Kaso nga, alis ka. Pero sabi niya, lutuin mo yan. Hindi natin sasabihin, isa lang ang lulutuin ko. Ilagay ko lang muna kayo dito. Ulit yung aking buhok sa salamin kasi naninibago ako sa aking hairstyle today. Kasi usually, di ba, lagi yun nakikita, sobrang straight ang buhok ko. Kung hindi man straight, nakatali siya. So, ngayon lang talaga siya yung parang may pa-curl sa baba. So, naninibago ako. And sinisipag akong gamitin yung Dyson natin, yung Air Up Dyson. Kasi wala, saan ko ba siya gagamitin? Kasi minsan lang, kung gagamitin ko siya tuwing aalis kami, bihira lang kami umalis, ba diba? Lalo na't ngayon may fishing si Jan. So, sabi ko sa sarili ko, kahit nasa bayak ko, pag kaya ng oras ko, gagamitin ko as much as possible yung ating Dyson para hindi siya nakatago. Anyway, magluto muna ako and sinabihan din ako ni Jan, tatawagan niya ako mamaya kahit hindi pa sila tapos maglaro, para mag-order ng dinner namin sa golf club. Para daw mauna kami sa kasi marami kasing kumakain guys doon. So, para yung order natin mauna na. So, kailangan ko maluto bago mag 5:30. Kasi sabi niya 5:30 daw, dapat nandun na ako. So, ngayon, may 1.5 hours na lang tayo. Wala pa sila. Uwi pa yun dito kasi si Kuya mag-change. So, ilagay ko muna yung isa sa freezer habang wala si Johnny Boy. Kasi hindi ko tululutuin lahat kasi sayang. Ang gagawin ko sa kanya is, kung maalala nyo, mayroon ako dyan na, yung ating kangkong tsaka string beans, na dapat gagamitin ko sa aking crabs, na gagataan. Instead na yung crabs, eto na lang yung gagataan ko. Kasi super fresh. And, never ko pa na-try na gataan ang, ayan na si Jan. Dito si Jan. Gataan yung ating lobster. Kasi lagi siyang black pepper. Hi! Hi! Say hi to my vlog. Say good afternoon, guys. Good afternoon, guys. Hi. Oh, you're so hot. You're so hot. Go change na yan. Ganun na si Kuya. Hi, hi. Say hi to my vlog. Hi. Get cheese. Oh my God, ang init ng katawan nyo. Alright guys, ilagay ko muna ito dito. So, See ya, good luck. Love you. Enjoy. Alis na si Kuya. Bago ko hiwain yung lobster, maghiwa muna tayo ng bawang at sibuyas. And naglagay lang ako ng ipit para hindi sagabal sa mata ko yung ating buhok habang nagluluto tayo. Meron ko dito bawang and sili. And yung ating kangkong, sitaw. Kunin ko na rin. And meron ako dito guys na minarinate na chicken. Ano lang to? Patis, paminta, tsaka kalamansi. Minarinate ko na yan kagabi. Yung nagluto ko ng ng adobo, minarinate ko na rin siya. Hapon pala. So, hugasan ko rin pala to. Sana may gata. Ayan, meron ng gata. Damihan ko ng gata. Eto, nabili to ni Jan sa guys. Dyan lang sa store namin. Dito lang malapit sa amin. So, kalahati lang ang ilagay ko. Nagmamadali ako nito kasi kailangan natin maluto yung ating ginataang lobster bago mag 5:30. Kasi tatawagan na tayo na ni Jan. Na-vlog ko ba? Nakalis na si Kuya. Rough lang yung ating nagiwa ito. Sana magkasya yung ating lobster dyan sa ating lutuan. Umuubo na naman si Holy.
Umuubo na naman siya. Naririnig ko. Naliligo na siya kasi magdi-dinner na kami. So, maligo na raw siya kasi para mamaya, pagdating namin, hindi na raw siya maliligo. Kumakanta-kanta pa siya. Kumakanta-kanta pa. Yung weather ngayon, so far so good guys. Kasi, umiinit na, hindi na katulad ng dati na malamig. Kahapon din, di ba, mainit? Pero ngayon, mas mainit. Yun nga lang, hindi magandang lumabas. Pero okay na yung kaysa malamig. Mommy. Hi. Okay, get your clothes now. Just wear, maybe, Can I wear short because it's gonna probably just wear your, like, your gym outfit. The pink one. What people? The pink with the biker short and then like a bralette. You know the pink that I bought from Kohl's? From Cotton On, the pink. The pink ones that I wear to dance. Yeah. Just wear that one. Okay. Hindi mong kausap. Ilagyan ko na tong coconut. Yes, that one. Yep. Yeah. And yung kuko ko guys, ayan, okay pa. Pinalitan ko to, kung maalala nyo yung una kong pinakita sa inyo, that night yata, or the next day, pinalitan ko siya kasi hindi ko makita yung isang partner, pero isang nail. Ngayon nakita ko na sa sasakyan. Pero too late na kasi nakalagay na tayong ibang nails. Dalawahin ko para bongga. Tapos pwede ko na tong isa lang doon. Tulog yung ating coconut. So, isa lang na natin to dito. And si Zach, ilalagay niya yan sa ano. Thank you. Sa labas. And ito, yung ating, hindi natin yung gagamitin. Yung ating, ano ba ito, bagoong balayan. Uy, ang ingay mo, Zach. Zach, you're doing it on purpose. Did I scare you? So, ito na yung ating gulay. Yan yung aking book. Ano na? Okay pa ba? Wala akong nilagay na spray net. Ang nilagay ko lang sa kanya bago ko siya kinurl ay yung heat protection. Yun lang. Kasi ayoko naman yung curly-curly. Nandiyan pa ba siya? At least papasok pa rin siya. Papasok pa rin yung book natin. So, hiwain ko na to. Si Jen ang galing nito magganito. Na ano lang ako kasi may spike. Ayan. Kaya naman. Oh. So, iwain natin. Tatanggalin natin yung kanyang vein. Natanggal ba? Ayan. Nakuha naman. Anong oras na? 4:15. Where's Zachary? I think he's in the bedroom. Okay. Tapos, eto. Isi-CPR natin to. CPR. Hello. This is one. Yeah, brush your hair now. Ayan yung vein na tinatanggal. Sumasabit talaga yung aking skin sa sa spike niya. Mommy, I'm hungry. Yeah, I know, but Daddy said don't give you anything so you can eat your dinner. I think we're Zach ate something. Mommy has some socks. Ayan siya, guys. Yan yung the best part. Si Jan, wala na. Itatapon na ang ulo. Alright. Okay. Ayan, lagay na natin to doon. Lagay lang ako ng vegeta. Timplang ko na siya. Ating asin. Ubus na yung aking avocado oil.
Yan yung first bottle natin. Meron pa tayong 4 dyan. Then, konting sugar. So, ilagay na natin yung ating lobster. Ilagay natin ito. May mga ano, tanggalin ko muna itong, eto ba? Anong tawag dito? Ulo, ayan. Si John, ipapatapon na yan. Huwag natin yan itapon. Ala, kasya ba yung ating mga gulay pa dito? Lagyan lang natin siya ng data para manood yung lasa. Okay, tapos takpan ko siya. Hindi ito yung pantakip niya dyan, guys, pero pwede na yan. Wala kasi yung takip. Guys, nag-Instagram ako. Nilagay ko na yung sili. Ngayon, buksan natin siya para lagyan yung top ng gata. Kung wala kayong vegeta, pwede naman yung magic sarap. Kung anong pampalasa nyo, guys. Si mama, naglalagay sila ng betchin. Tikman ko nga. Oh my God, manamis na miss. Kasi, konting asukal lang, tapos etong lobster natin fresh, kaya medyo manamis-namis din siya. Ay, may naiiwang isang paa. Sayang. Ilagay ko na tong gulay. Sana mag-kasya. Mag-Instagram lang ako, guys. Instagram tayo. Nagkakahulog ng gulay natin. Sa sobrang puno ng kangkong. Kaya ako muna siya. Diba? Daming gulay. Dumihan natin gulay kasi masasayang lang din yung gulay. Hindi na natin yung magagamit the next day kasi ano na siya? Ano siya? Ang tawag nun? Lalanta na. Ano lang natin siya? Hilutin lang natin siya dito sa pot. Na magkasya siya dyan. Ang dami pa dito po. Lagyan natin sa ilalim. Pinipilit ko talagang ubusin to kasi sayang. Okay, nakasan na natin yung apoy. Kasi saglit lang to, guys. Luto na siya. Bilis, o, diba? Hindi na siya puno. So, ayan na yung ating gulay. Nasa ilalim na. Oh my God. Ang sarap nito. Pwede kaya itong dalhin sa golf club. Tapos magkakamay ako. Tapos dala ko ng kanin. Baba, turn down please. Magka-copyright ako.
Oh, diba? Oh, it's so hungry. Gutom na siya. Oh, so good. I know, it smells so That's good. making me hungry. Makes you hungry. Yes. Oh my God, guys, tingnan nyo na. Ilapit ko. Ayan. You see? Oh, kita nyo? It's making me hungry. Making you hungry, baby. Yes. Takpan ko lang to. Ayan, oh, good. Para maluto yung sitaw. It smells like a tantra. Hot. Yum. Yummy. Oh, manamnam. You wanna try it? Tinanggal ko na yung gulay. Gusto nang itry ni Sak yung it's hot, it's hot. You have a whole log. It's hot. What's that? Oh my God, so good. Nice, no? Ayan, bumabalik siya. Sarap, guys. Hala, parang gusto ko nang kumain. Yummy, yummy. Sarap, guys. Kamis. Kailangan ko siyang kainan. Oh my God. Nakailang subo na ako, guys. What are you doing? May kanin tayo dito. Mas masarap pa to doon sa steak na yung order natin mamaya. Take the tire off, and then you can close the glass. Well, is it spinning? My God. Sarap. Let me see it. Door's hot. Ngayon lang ata ako nagdatang na kangkong na may lobster. Usually kasi crab. But yeah, ayan na guys. I have a suggestion to help you. Yeah? Alright, mag-ready na ako. Maglinis na dito. Hindi ko na-pierce. Baba! Come on! Try a little bit. Bago kayo pumunta doon. Come on! Come on. Come in. Yan natin tong bata kasi nagugutom na raw siya. Wait, it's hot ha? It's hot. Oh, here. Oh. It's alright now. That's enough, Baba, because Daddy will be upset if we're not gonna eat there. Okay, tama yun. I want my milk. That's it. Pinapalamig ko lang para matakpan ko siya ng cling wrap and malagay sa fridge kasi bukas pa natin yung makakain, guys. Oh my God, ang sarap niya. Manamis-namis kasi super fresh ng lobster. Nagbabalance yung alat tsaka tamis at anghang. So, yan. Guys, nagkulot ulit ako. Madali ang kulot. Kasi alis na tayo. And this time, nilagyan ko siya yung spray net. Yung light hold lang siya. So, hindi ko alam kung tatagal siya. But, yeah. Madali ang kulot. And, magdadala akong Berry Glow. Instead of mag-order ako ng lemon lime. Ito na lang yung iinumin ko. Ay! Sayang nun. So, ayan. Na-enjoy ko na yung aking Airwrap Dyson, guys. Kasi, ang bilis na, oh. Diba? So, ayan. Sana mag-stay siya. Pero, yung spray net kasi nilagay ko, hindi naman ganun ka-strong. So, ayan. And, tinakpan ko na yung ating lobster. Yung ginataan. Okay, alis na tayo. Naghihintay na yung dalawa sa park. Dito na kami sa golf course. Ang labo, diba, ng camera? Nandun na si Saksha kasi Holly. Nagpapahabol na si Sak sa bata. Ayan. Ang dumi ng ating, ano yan? Sa car? Anong tawag dyan?
And yung ating buhok, kulot pa din. Nakarating siyang kulot dito sa golf course. Hindi siya bumagsak kasi nga naglagay tayong very light na spray net. Ayan. Bagay ba sa akin ang ganitong hairstyle na medyo curly? One day, magpapa-layer ako pag medyo mahaba na siya. Kasi pag ni-layer 2, baka umiksi siya. We'll see. But yeah. Hindi pa tumawag sa akin si Jan dahil hindi pa pala sila tapos. Si Sa kasi nagmamadali ng pumunta na kami dito. And sabi niya mag-order na daw ako. Anong i-order ko sa kanya? It's either schnitzel or rump steak. So, yan. And yung gamit ko nga yung lipstick ay lip tint lang to guys. Get ready with me. Yan. And skincare lang tayo. Wala akong nilagay na skintifical cushion. So, yan. Sana matapos na sila. Mainit. Buksan ko yung window. Eh, bakit pa ni-start? Start lang natin para may nagsisidatingan ang mga golfer. Ang daming bags, kaya ang dumi ng ating windshield ba ang tawag dyan. Kumukuha siya ng coins. What you gonna buy? See? Anong bahala ka? Pick it up, please. Ay, bahala ka dyan. 20, 40, 50, $1. Ang cute nagtanong. That's a special coin. Is that fly? Yes. Kailangan. How much you need? Huh? You can just share. You don't have to eat much, okay? Because we have dinner soon. Do you want a drink? No, I'm good. Thank you. Lumapit talaga siya para i-ask niya tayo. Thank you. Alright. Oh, that's so good. That's yum. Is that the $2? Alright. Oh, $3. The turtle is like... Kaya pala bumalik siya. Kumuha ulit siyang coins. Hindi ko na na-vlog. Wala pa rin si Jan, yung mga bata naglalaro. Pero meron ng mga baggy. Tapos na siguro sila. Si Jan tsaka si Kuya wala pa. May mga baggy na dyan, guys. Kita ko na si Kuya. Ayun, naka-orange. Siya na yung mag-hit. Ayun. Yan na yung last hole eh. Ando na si Kuya, si Jan, si Joe, and Kobe. Ayun na sila. Tapos na. So, bababa na rin tayo para makapag-order na ng dinner. Dito na pala kami sa loob. And in-orderan ako ni Jan ng lemon lime. Hindi ko naman sinabing orderan niya ako. Pero ayan, in-orderan niya ako. And naubos niya na yung Coke. Hindi pa kami nag-start mag-dinner. Pero ubos na yung Coke niya. Yung ating berry glow. Ito yung salad for today dito sa golf club. Ayan. So, kumuha na ako ng salad. And, nag-order ako ng schnitzel. Half lang. Yung chicken schnitzel. Nag-order si Jan ng garlic bread. Ito yung kay Kuya. Fish and chips. And kay Jan is steak with gravy. Ito yung aking chicken parmy. And salad. Half lang to kasi. Ang laki ng chicken parmy nila, hindi ko maubos. Si Holly, ganito din. And si Sak din pala, yan half din. Chicken parmy din si Sak. Diba? Doon si Holly, oh. Tsaka si Kuya. Ayan kay Holly. Kuha lang siya ng pork. Get salad, Baba. And eating, guys. Hindi ko na ubos. Ayan. And hindi ko na inom. Mamaya na lang. And naubos ko yung ating lemon lime. Si Kuya, ayan yung tira niyang fish. Ayaw niya na din. So, we're done eating here. Pangalawa niya na yan na supa-dupa. Kasi yung isa, yung kalahati nahulog sa floor. Bahay na pala kami and time check 8:44 na ng gabi. And si Holly hindi sumabay sa akin. Nandun siya sa car ni Kylie. Doon siya muna kasi mamaya pupunta rin doon si Jan. So pipick upin niya na lang si Holly. And si Kuya, dali-dali siyang naliligo kasi
mag-sleep over siya kila Cade at saka si Max. Si Sak lang yung nandito sa akin. Pero mamaya si Alo nandito na rin. So, andito pa yung aking lobster. Ilalagay ko na siya sa ref kasi malamig na siya. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. And, kamusta pala yung buko? Ayan, ginanon ko siya ng ginanon ng aking, tawag dito, ng aking fingers. Ganyan. Ng aking mga galamay. Ginanon ko siya ng ginanon. And, ayun, na-straight na siya. Hindi pa naman. May curve pa naman siya. So, yun guys. Yan yung update ko sa aking buhok. Yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Bye! In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling.